magandang hapon mga kahabi. Nandito ako ngayon sa Naga Airport para salubungin po yung ating sponsor. Ang ating sponsor na galing pa sa Amerika. Nais niya pong bisitahin yung ating mga tinutulungan dito sa Bicol. So yan, hinihintay ko po dito sa airport, sa Naga Airport si Ma'am Corintia. Yan, hello po sa ating mga kahabi. Mga kahabi po, si Ma'am Corintia, yung ating sponsor. At nakarating po siya dito sa Bicol at bibisitahin namin yung mga pamilyang ating tinutulungan. But I'm here by the grace of God. Delay yung flight. I was so excited to... Dumating ako, makita ko kayo. Eh, ba't hindi ka nagpa-ano kay Manny Pacquiao? Gerald, ang muro na. Parang naman na si... Karong kanon. Isa yun sa number one na blessing na hindi pwedeng tumbasan ng material na bagay. Kasi yung pagkakilala mo sa Diyos, na siya yung nagbigay sa iyo ng lahat, yung ibang tao hindi yun alam. Kasi yung ibang tao nakatingin sa material na bagay, yun yung mababaw ang pagtingin sa mundo. God has a way of, plano na ni Lord kung anong mangyayari sa atin. We cannot change it. So yan ngayon mga kahabi, mamimili kami ng lulutuin namin ni Ma'am Corintia ngayon sa mga bata. Magluluto kami ng aming lunch na Bicol Express, tapos isda. Ay, lalagyan mo ba yung luto mo? Hindi ma'am, yung ano ko lang. Sa ano yan? Sa minuto or sa ano? Gadog. Okay na yun. Malimang kilo. Dagdagan. Sige. Hello, Gerald! Ano itong... Ay, Miley! Kilala kita! Pinapanood ko yung... Ay, ito. And this is it po. May grandchildren kasing ano nyo. Lalaki. Lalaki. Ano, meron akong mga apo. Paganda ka naman. Basta ka na. Good to meet you. Gerald, anong laman ng tiyan mo? Ha? Ano ba yan? May pasalubong sa Pahingi ano? naman, pahingi May naman. pasalubong sa si Ma'am Corintia. Ang dami pasalubong sa inyo. Dumating ako, makita ko kayo.
Alain nyo po, lumipad from America, pumuntang Dumaguete, pumuntang Bicol, para lang kasi na-inspired po si Ma'am Corintia sa buhay ni na Isko Umaylin kasi, di ba ma'am, sabi mo nung bata pa kayo? ako, iniwan kami ng mama namin, punta siya sa US, naiwan kami, 4, ganito kami. May kuya, I'm Aika, sunod ako, tapos yung kapatid ko, and then we have a bunso. Nagganon din ang buhay ko sa bukid. Yung lola ko, wala kami mapakain ng asin lang at kanin. So when I saw that, I said, God, dapat po lang ganun. Pero na-experience ko rin ng mga anak mo, ha? So I know. Iba, Gerald? Lollipop, ayan, laging suhol ko dyan, Lollipop. Lollipop ka ba? Si Lollipop Boy. Nakakatawa. Ang babait ng mga anak mo, you are blessed. So yun mga kahabi, punta muna po kami sa bahay ni na Isko. Dalahin po natin itong pasalubong na hinanap po, binili namin ni Ma'am Corintia. Salamat kay Ma'am Corintia po. Saan kami Oh. ipalo? Ay, Maylin, dalhin mo na to. At bibit-bitin ko na Dito tong... ako magbibit na mabigat na saging. Akin na itong mabigat na to. Ito ma'am, sa'yo po. Ayun, lakas yan. Ang lakas ni Nanay G. Anong bibit-bitin mo, Chip? Nakita ko nga siya dun sa video yung cabinet. Kasi ma'am, dati ma'am, nagbuboksing yan. Boksingera yan ma'am. Boksingera ka ba? Ito, Sa trabaho lang. Oh my God! Nagboksing yan. Magpapakarga ka pa? Tama. Superman. Wow, ayan na ma'am oh. Una oh. Oo, may tindahan ka na. Opo. Okay. Hanapin mo yung pangalan niya. Nakita ko to nung ginawa. Yung hindi mo ako. Oo. Ano kayo, nung ginagawa nito, pinapanood ko sa Amerika. Ikaw yung pangalan ko nandito. Ang dami. Ito ako. This is me. Olympia. Sana dalawang binili natin. Isko daw po iyan. Para sa'yo to. Ano bago para sa'yo? Pa? Wow. Oo. Ang lakas pa. Ang do. Wow. Ang moral. Sarap. Ano naman ang lagay yan? Ilagay mo nga kaya. Lagi nilang kinakain, mga dahon-dahon. Tapos nakapulot kami ng isang niyog sa nyoga. Yung dahon. Naalala ko yung mga suot nila. Always yan ma'am kasi noon, yung damit nila, paulit-ulit lang kasi wala. Pinanood ko palagi ang ano. Itong nasa ano niya ma'am dati, mga butlig-butlig yan ma'am, gumaling na. Para yung mga tagyawat, yung ano, yung bungang araw, dumami. Oo. Pinagamot ko sa kanya, o yan o. Ano na yan?
So yan, good morning mga kahabi. So ngayong araw, magluluto ako ngayon ng Bicol Express kasi meron tayong special na bisita from America. Papatikmin natin ng specialty dito sa Bicol. Yun ang Bicol Express mga kahabi. So ang gagamitin natin, ito po, ricado natin, yung karne, yung pork, at siyempre, itong luya. Nanay Jean pala, kailangan ko ng luya. Luya. Bawang. Tinitignan niyo muna ako. Lagyan na natin ng alamang mga kahabi. Yung alamang. Lagyan na natin itong Huwag ka muna maghanap ng nobyo-nobyo ha. Babantayan kita all the way pagbulag sa Amerika pag nalaman ko meron ka. One. Isko! Gusto mo daw magpuntang Amerika? Sabi niya ang Korintia. Ano? Yung gusto mo. Ano sama sa Amerika? Nanay Jane, ayusin mo na yung bag niya. Namimiss niya yung mga kapatid niya. I understand. Pero bubuksin talaga yan, ma'am. Kaya lakas niya mo yung braso niya. Oh, laki nga yung binti. Oh, parang mga boxing lang nga. Ang boxer ka. O yung sa mga palaro baga sa mga sa mga school versus school, Oh. mga palaro ng mga may taekwondo, may billiard, Wow. may sepak-takraw. Siya naman daw boxing, kaya pala Eh, ba't hindi ka nagpa-ano kay Manny Pacquiao? Sabi mo, tulungan mo na ako mag-video, first female boxer. Oo. yan ang mga kaabi. Meron pong surprise si Mang Corintia, kay Nanay Jane. Ayan na po, parating na po yung surprise. Hindi nila alam mga kaabi kung anong taas yung sinasabi namin ni Mang Corintia. Kasi hindi nila alam kung ano yung sorpresa na binili ni Mang Corintia para sa kanila. Magugustuhan mo yun, Maylene, ay ka. For sure. Basta wag lang kayo malikot ha. Bawal ang malikot doon. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Oh, tabi, tabi. Nahanap mo ha. Salamat. Kuya, nahanap mo. Ayan. Anong tawag din, Isko? Ha? Ano? Ay, nagets na ni Aika. Katri daw mga kahabi. Hindi lang yan basta katri Aika. Double deck pa. Oo, di ba? Yes, tatay. Si Gerald, yung muro no? Ganda nga pa naman si Gerald. Parang naman ng sini. Hindi lang yan basta mga kahabi katre. Double deck pa, Aika. Hanggang kisame. Ako muna matutulog sa taas. Mas maganda sa taas dahil hindi sa ka lang. So ito na mga kahabi, open na po yung bed nila. Lalagay na lang natin yung foam dyan na isa. Salamat po sa... Ano po pangalan ng shop niya po? Father and son.
Father and Son sa Opo. Goa. Sa Goa. Bisitahin nyo po sa Goa. Camarines Resort, yung bilihan po ng mga, ano po yung Furniture. mga furniture. Yan. Salamat po sa discount. High quality furniture. Opo. Salamat po, tatay. Opo, salamat din po. God bless Thank po. you, opo. Let us pray, Panginoon. Salamat po sa buhay ng bawat isa na narito sa bahay ni Naisko, Aika, Mylene Gerald. Panginoon, pagpalain mo po itong pagkain na aming kakainin, maging kalakasan po sa aming katawan, maging gamot sa mga karamdaman sa aming katawan. Pinapanalangin ko po na linisin mo po ito at mapakinabangan ng aming mga katawan. Salamat din po sa naghandog nito na ginamit mo upang mabigyan namin ng blessing ang pamilya ni Naisko. Ito po ang aming panalangin. In Jesus' mighty name, Amen. Amen. Now let's eat. Ito na. Ay na. Doon sa inyo yan. Pinili niya yan eh. Hindi ko Oo. nakita. Sabi ko, wow. Bye, butterfly. Ganda pa. Sige na po. Pwede pa pa Wi-Fi. Papamilya tayo. Hindi ako visitor ninyo ha. Dahil para kakilala ko na kayo. All the way. Bicol Express. First time tasting. Thank you, sir, for cooking. So, ngayon mga kahabi, ito na nga po yung isa sa mga pasalubong pa. Akala nyo yun lang yung pasalubong sa inyo. Marami pang pasalubong si Ma'am Corinthia sa inyo. Bag. Kay Mylene. Yan. Ito. Aika. Mag-eskwela. Ay, Gerald! Yay! Yay! Lollipop sa'yo, Gerald. May lollipop ka sa Kuya Gerald, ha? Lollipop. Yan, ito kay Isko. Pero, ang laman ng bag mo, Isko, ay marami pang laman. Wow! Huwag mo na yan, plastic na yan. Wala man yan laman, ito lang ang may laman. Oo, lagyan mo lang yan Yan. kung anong gusto mo. Kukunin na yung Corinthia. Wait lang, mag-wait kayo. Ang pinakaregalo ng Corinthia kay Nanay Jane. Ano yan? Yan, Bible. Nanay Jane, Lalagyan ko yan ng... para sa iyo yan. Regalo ni Ma'am Corinthia, Bible, mga kahabi. Basahin mo na, Tagalog yan. Nahanap namin yan ng... Color. Share kayo dyan. Ay, ito kay Mylene. Pares na may bugyan. Hiraman. Ang The Bible and My Crayons. Isa kay Aika. Princess. Ay, ito pala. Ano ba laman ito? Binili namin ito sa mall ni Ma'am Corinthia, mga kabi. My First Prayer Book. Yan. Sa kuya ko, gabi na ginagawa eh. Okay na yan. Oh. Tigisa kayo, isa sa iyo yan. Share yan sa inyo. Yan. Okay rin naman kahit babae. Ito naman. Everybody. Na, Mga tauhan sa Biblia, Bible characters, mga kahabi. Meron itong mga kwento. Yan, kwento ng mga characters sa Bible. At binilang kayo ni Ma'am Corinthia ng mga gulay. Dito kayo magko-color, coloring book. Oh, anong mga bata, anong gusto niyo sabihin? Anong gusto sabihin niyo kay Ma'am Corinthia? salamat po. Oh, you're welcome. Yan, dapat marunong kayo magpasalamat. Salamat kay God, di sa akin. Ano si Gerald, oh. Sabi ni Jel, bakit ako wala? Kasi ito ang love letter sa atin ni God. Kasi mahaba ang pagtagalog eh. Habang sumulat. Pagpunta mo sa US, sabi mo itong Bible, English ka na. Kailan pa kaya? No, you have
ako eh. Walang imposible sa Diyos, nothing Jane. is impossible. Di ba? with him. Yung Nothing. bahay mo, hindi mo akalain na magkakaroon ka ng bahay. Nakala mo bang magkakabahay kang ganito? Maganda naman pala to, may ganyan pa eh. Ayan o, may gold leaf. Oh, Opo. tignan mo, meron siyang ganyan o. Opo. Parang guide. Guide. Unang-una kong pinupuntahan yung Bible ko. Tapos, birthday lang na ako. Sabi ko, Lord, marami akong iniisip. Binigay ko na sa'yo. Sabihin mo naman sa akin kung anong gusto mong gawin ko. Talaga kausapin mo siya dahil iniwan niya to sa atin para guide natin sa buhay. Alam mo na wala to, yung mga sinulat. Long tayo bago pa may nakahanap. So, inano nila. Ayun, meron na nga yung mga translation. Hindi na lang merong kung ano-anong language. Pero ganyan ang pagmamahal mo sa mga anak mo at sa sarili mo. Kung pinasa mo ito, huwag mong kakalimutan ito, kasi ganito ang pagmamahal ni Lord sa atin. Ito. So, you can do this to you, yourself muna, kaya yung mga anak mo. Yan, basta napaka-ano niyan. Yan ang paborito kong chapter. Huwag na ngayon, mamaya na lang. Pero huwag mo kalimutan kung saan niya. Itong Bible, sumasagot si Lord sa'yo through this. Every time na meron akong problema, sabi ko, Lord, buksan mo naman to kung saan ko At talagang napupunta ako dun sa sagot niya. Sa sagot niya sa akin. Tapos, yung yung puso mo, parang nagla-lighten up na. Pero kailangan mo bubuksan niya, hindi lang nakasiksik sa O, talagang tsaka turuan mo yung mga anak mo. Kasi meron dyan sa Ephesians 6:1, para sabihin mo sa kanila, children, obey your parents in the Lord. Hindi ba, JR? Ephesians 6:1. Yun ang unang-una kong natuto as a kid na minemorize. Children, obey your parents in the Lord. Kasi, mahirap magpalaki na 4 pang anak mo. Bata-batang mataba. But you can do this with him. Siya ang tignan mo talaga to, this is such a hindi na. Ang bilis. Nalis yung buksan mo yan. Sinulat ko yan. Ang ibig sabihin ng sinulat ko dito, para one day makakapag-communicate tayong dalawa pag meron kang gusto mong tanungin sa akin dahil I'm so much older than you. Marami na akong ang tanungin mo ko, what should I do, ganyan. Ayan. Yung the best na blessing na pwede mong matamo sa buhay mo is, una, yung ginawa ni Ma'am, binigyan ka ng connection sa Panginoon. Yung Bible itself, it's a gift. Regalo yon. A word of God is a gift na magkaroon ka nun. Isa yun sa number 1 na blessing na hindi pwedeng tumbasan ng material na bagay. Kasi yung pagkakilala mo sa Diyos, na siya yung nagbigay sa'yo ng lahat, yung ibang tao hindi yun alam. Kasi yung ibang tao nakatingin sa material na bagay, yun yung mababaw ang pagtingin sa mundo. Pero yung binigyan ka ng regalo, yan ang the best. Sa lahat ng yung Catherine ni Ma'am na mamahalin, yan ang pinaka-importante sa lahat na Jane para sa akin. Kung maiintindihan mo yung essence niyan, hindi yan ordinary yung basta libro. May meaning yan kay Ma'am. Buhay yan. This is Opo. the living Bible. Nasa puso mo nakatira si Holy Spirit sa atin. Puso ko sa puso mo. Pangalawa, yung mga anak mo, the best yan na regalo sa iyo. Hindi itong bahay, hindi yung mga perang binibigay sa atin ng sponsor. Kaya titingnan mo na yung pera para mapabuti yung anak mo. Kasi yun yung number 2 na regalo sa iyo ng God. Maraming mag-asawa na gusto pong magkaanak pero hindi nabibigyan. Wala. Diba? Maswerte ka or blessed ka kasi merong 4. Masisipag pa. Diba? So that's the very na hindi mo man nakikita, sinabi mong bakit ako napaka-pobre ko or ganito, pero yan yung nakikita namin sa yung maswerte ka. Blessing niya. Oo. Pag napatapos mo pa yan, the best pa, that's your fruit, yun yung harvest mo. Pag napatapos mo yung mga anak mo sa pag-aaral. God has a way of, plano na ni Lord kung anong mangyayari sa atin. We cannot change it. Alam na niya. You were a good example sa kanila na talagang At saka, alam kong masakit sa puso mo yun na iniiwan mo sila. Pero, as a mother, you had to do what you had to do. So yan mga kahabi, uwi na po kami ni Ma'am Corintia. May pupuntahan po kaming isang pamilya.
magpapaalam na muna po kami dito at may pupuntahan pa kaming pamilya ni Ma'am Corinthia at sa ating mga kahabi na patuloy na sumusuporta sa pamilya ni Nanay Jane. Sana po ay huwag kayong magsawa sa pagtulong sa kanila. At yun po, God bless po at mabuhay po kayo. Ma'am Corinthia, salamat po sa oras at panahon na iyong binigay sa ating ministry dito sa ating ginagawang pag-charity. At natutuwa po ang GR Hobby dahil po merong isang very supportive sponsor na all the way from America na talaga buo ang puso at ang kanyang pananaw o yung kanyang isipan sa pagtulong mga kahabi. So, yan. Salamat po, Ma'am Corinthia, in behalf of GR Hobby sa blessing po na ito na natanggap ni na Isko. Isa ka pong malaking instrumento ng Panginoon para sa kanila. Glory to God always. Okay po. So, yan mga kahabi. Salamat po. 1, 2, 3.